Hi, good morning sa inyo mga kaobra. Ngayon, andito po ako sa kusina para magluto na naman ng tinolang bangus. Ang mga ingredients nito ay siling pangsigang, pero tinola yung lulutuin natin ha. May sayuti tayo, nilalagyan ko ng sayuti para medyo dumami siya. Iwan ko sa iba kung nilalagyan ba nila, pero ako nilalagyan ko ng sayuti. Ayan, siling mahaba, sayuti, may sibuyas, tayo, Bombay tawag sa amin ito eh. Kamatis, tapos may dahon na sibuyas, may malunggay, at saka yung bangus natin ito. Chinap ko na po. Ayan. Ano lang yan, 1 piraso. Ano yan dito eh, bayaran ko 800 bills, iwan ko magkano sa piso yan, sa 800 bills. Ayan na po, at saka nagpakulo na po ako ng tubig. Nagpakulo na ako ng tubig para ilagay na natin to sa kinukulong tubig. Oops, ayan na po, nakulo na po yung tubig. Ihahalo na natin tong mga yung mga sangkap niya. Unahin natin yung sayote kasi medyo matigas. Ayan. Ano nangyari sa washing? Galit ata kasi maingay ako eh. Hindi na siya nagkayo sa ingay ha. Kasi yung maso nakulo eh. Naku, ano ba yan? Hindi balance yung pagkalagay ng dambit ata. Ayan. Nilalagay na po natin yung sayuti. Tapos, itong sibuyas Bombay, kamatis, at saka yung isang sili. Ayan. Pakuluin po natin to. Tapos makulo ay hindi pa nakulo. Balikan mo natin yung ayan, dahil sa medyo malambot na yung sayote natin, ayan, ihahalo na natin yung isda. Ayan. Yan lang po. Ayan. Tapos at may halo yung isda, pakuluan lang natin ng 1 minuto. Pakuluan lang natin yan. Madali lang yung maluto. Ayan, balikan po natin 1 minuto. Pagkatapos, ihalo po natin tong mga dahon na ito. Tapos yung malunggay, ihalo natin. Tapos, patayin natin yung apoy. Tapos, yan. 1 minute na. Ihalo na po natin tong yung mga dahon. Nahin natin tong sili. Tapos, sibuyas dahon. Tapos yung malunggay. Ito yung malunggay. Ayan. Ayan, tapos lagyan natin ng asin pang lasa. Ako nilalagyan ko na to ng asin bago ko nilagay yung isda. Nung pinakuluan ko pa yung mga sayote, yung mga sangkap niya, nilagyan ko na ng asin to. Para absorb yung timpla niya sa sa mga nilalagay ko na sangkap. Ayan. Tapos yan, pakuluan kunti, tapos patayin na yung apoy. Pakuluan natin ng kunti. Ayan. Pag nakulo na yan, para hindi malamog yung malunggay na nilagay mo. Madali lang kasi ito malamog pag matagal yung pinapakuluan mo ito ng matagal. Ayan, pag nakulo na yan,
Pwede na yan. Patayin niyo yung apoy. Ayan po. Luto na. Kainan na. Ito na po yung tinula na niluto ko. Ayan. Ayan po. Tsaka meron tayong fish, chicken fillet. Sausawan. Suka at patis. Tapos kanin. Kainan na. Nalangin po muna tayo. Kainan na po. Ayan. Maraming salamat po sa panonood nyo sa Obra ni Juice. Nagluto ng tinula. Bye-bye.